Hi sis, welcome back to my channel. So, happy first week to our channel. Oh my god. And happy 160 subscriber. Thank you. Thank you po. Thank you. Thank you po. So, meron na po tayong 160 subscribers and in just 1 week. Oh my god. 1 week guys. 1 week. Oh my god. Hindi mo paniwala. So, yung start ko yung video na yun is yung noong May 19 ay, bumili agad ako ng makeup ko kasi the girl. Yeah. So, nakabili na ako. Ito siya. Yan. This one. And this one. Bumili ako sa Lazada. Oh my god. So, ito sila. So, mga pang makeup sila. And but before we start to our unboxing video, over ko na. So, bago ko mag-start sa aking unboxing video, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga makeup vlogs ko. Yeah, sa mga beauty vlog ko. Kahit hindi naman ako beautiful. Let's go to the video. So, let's start with this one. Ito ay brush. Yeah, makeup brush and cost 174 pesos. So, let's open na. So, meron naman akong gunting na hinanda. So, gunting na natin. Gandang hangin. Oh my god. Ito na siya. Ang expected ko is kulay pink. Kasi kulay pink yung pinili ko. Pero, kulay black ang dumating. Nung isang araw pa siya dumating. Yeah, nabut ako nung kailan. Pero dumating na siya sa akin. Nung isang araw. Pangalawa siya siyang dumating. Oh my god. So, ito na yung bubble wrap. Open na natin. So, hindi ko alam kung paano bubuksan to. Ito yung mga Manguerra. So, balik natin. Ito pala yung taas. Kasi wala naman nakalagay na taas or baba. So, oh my god. May brushes na tayo. So, titignan natin. Ito yung pinaka-foundation brush. Uy, malambot siya in fairness. So, next natin is, balik ko sa plastic. Ito yun. Hindi ko alam saan ba to, pero pang eyeshadowing dito here, like that. So, balik sa plastic. Pero malambot siya, in fairness. Ito din. Hindi ko alam saan to, pero scissors natin yan. Dito atat ko rin yung lower lash line, kinema root. Ito ang pinaka-ano ko sa eyeshadowing kasi flat brush. Ang focus yan, flash brush siya. Hindi ko alam saan gagamitin, pero scissors natin sa Google yan sealed. Tapos, angle brush, pang kilay. Yan, pang kilay siya ang alam ko. Next is the fan. Hindi siya ganun pan na fan. Yeah. Alam niyo naman yung pan yung pang highlighter. Yan. Next is, lumapit ako sa camera. Ito ata yung pinaka-edit pala to. Yan. Yung nalalagas na. Yan. Yung nalalagas agad na isa ako. So yan. Lambot siya, pero hindi ko alam tawag dito. Pero mukhang magtatagal naman. Next is like, foundation brush. Wala siyang amoy ha. Fairness. Ito yung pang gano'n ng kilay. Yung brush and then pang kulay. Gano'n. Wala siyang plastic. Or natanggal lang talaga. Isa yun na yan. Ito yung pang ng eyeshadowing. Lagi ko nakikita sa mga nag-ano, pero hindi ko gusto ginagamit. Yun ata. Ito lang. Tuwan nyo ako, comment down below. Ito is para sa mga ganun-ganun. Pero meron dito din. Spoolie. So, ibat na natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 pieces po ng brushes. So, next na po natin. So, close na natin siya. Next is the foundations. So, nabili ko to sa Lazada din. Maybelline Fit Me Plus Poreless Liquid Foundation 30 ml Liquid Lips Perfect Maybelline Baby Skin Instant Pore.
So yun, buksan na natin. Ito po ay nabili ko ng 618 pesos. Dalawang product lang. Pero may discount siyang 100 pesos. Ano magpabukas sis? Tchalan! Kabubble wrap. Oh my god. Ang kahantabi na natin. Hindi ko pa nagpatak to. Oh my god. Yung Fit Me Foundation. Yan. And yung baby skin. Ito yung lagi kong chinecheck sa Watson tsaka sa basta doon sa store, SM store. Nandiyan. Yung baby skin, ito. Nag-ano siya talaga, nagaganon. So yan. Fit Me 355 po yung shade ko daw. Yan, mahirap mamili pero mukhang patalo naman na. Next! Ay, titingnan natin yung kulay. Tanggalin natin yung sticker. Sealed po siya from talaga, Plasmol. Ganun lang pala sis. Ayaw niya magbukas sis. 360 din. Ay, sisirain sis. May pump pala siya. Hindi ko na noticeable. Pump natin. Hindi ko maano yung amoy. Yan. Pero napadami yung lagay. Pero tingnan natin. Oy. Crush shade. Kita mo yun. Napadami yung lagay ko sa. Pero yun kita mo. Ay, ang ganda na pigment niya ha. Full coverage sis. Yung for ito kinemerot. Basta ito lagi kong basta proven and tested na to. Nagwo-work talaga to. Kaso sobrang mahal, 200 plus ata ito eh. For eraser. Naglagay lang ako ng bearing konti. Ayun yung parang lang yan. Kasi sobrang mahal talaga ito eh. Sobrang mahal. So yan. Try natin gamitin dito. Look. Kita nyo yan guys. Nag-smooth yung mga purposes ko. Aminin. Ganda niya. So yan. Next na natin. So itabi natin ito kasi baka mabasag na. So next natin is this one. The concealer and the eyeshadow. So kanina lang ito dumating. So thank you nga po pala sa nag-sponsor sa aking ate. Thank you po Ate Leia and more sponsorship to come. Oh my god. Hindi ko agad nasabi kanina pero thank you po ate. Lahat po ng binili ko is 1-1 and gastos po yun ng ate ko. Baka po sa gusto mag-sponsor dyan, pwede naman po. Ay, so yan. Charan! May alright. So yon, gupitin na natin. Ayaw niya magpabukas sis. Ang pagkakaalam ko, yung concealer is may kasamang paddle brush. Sa pagkakaalam ko lang naman. And here it is. Ayaw niya magbukas talaga.
First come, first serve. So, yan. Ito po yung Anastasia Beverly Hills Paddle Brush. Charan! Uy, ang ganda niya. Sa may himol-mol. Ay niya mabunot. So, uy, ang lambot! Para saan ba to? Foundation? Diba? Ang lambot niya, promise. Wala. Aminin, yung pores ko dito talaga nawala dun sa pore eraser. Ang ganda niya, promise. Next is the concealer. Ingredients, pero wala siyang tatak. So, lazada. Baka naman, no? Uy! Ang ganda. Bango, amoy. Amoy yung paputok yung baril-barilan. Oh my God! Ang ganda ng concealer ko! Oh my God. Halatang bagong gawa. Ang bango. Wala, bango. Wala siyang amoy. Yung lagayan lang ang may amoy niya. Pero ang bango ng lagayan. Amoy paputok. Ganun. Pili ko bagong gawa to, hindi ko muna dot-dot-dotin, day. So, yan. Gagamitin natin yan sa next video ko. So, unboxing muna tayo nito, no? So, yung mga kahon, tapon-tapon nyo na. May emission din naman. Oh my God! Ito na, from Beauty Class! Ang aking eyeshadow. Oh my God. Kitang-kita niyo ring light niyo. Ayaw niyo mag-focus. Ayan. Oh my God. Sealed na sealed siya. Oh my God. Beauty Glaze. Press powder eyeshadow. Oh my God. Ang daming review nito sa Lazada. Sobrang ganda daw. So, open na natin. So, ginagamit ko yung kuko ko. Pagpasensya niyo na yung kuko ko kung may madumi or something. Naulan na naman. Sana kung narinig nyo don't bother. Don't mind na lang. Oh my God. Oh my God! Beauty Glaze Impress You eyeshadow. Oh my God. Literal na bagong gawa. Oh my God! Ang ganda niya, shit! So, lagyan natin ng swatches niya. May ganito pa, oh. Testing on din natin close. May pa-magnet doon. Kaso hindi sobrang lakas, pero may magnet siya. Try natin i-swatch ko dito, no? Ilang swatch ko lang, sobrang feeling ko ang pigmented niya. And wow. Ang pigmented niya, ha, for me. So, next. Ito lang yun, yung first row. Hindi ko na dinama yung dalawa kasi no girl. Look mga sis. Oh my God, it's so pigmented. Oh, laban sis. Laban siya, oh. Nalalaban yung pigment niya mga sis. Oh, isang swatch lang yan mga sis. Natutuwa ko sa swatches niya, guys. Ang ganda, promise. Oh my God. Ay. Ang pigment niya, guys. Oh my God. Punas-punas lang ng kamay kasi, you know. Na-impress talaga ako nito. Impress talaga. Legit na impress. Ang ganda niya, promise. So, yun na nga. Yun lang naman ang mga nabili ko, no? So, yan. Ito. Tapos, yung
ano ba tawag dun? Foundation, tsaka yung pore eraser. Sobrang ganda niya guys, sulit yung binayad ko. Binayad ni ate. Sobrang ganda niya and yun, ang ganda lang. Ang ganda niya. So, thank you for watching this video guys. Hope you like it and you know, magmahalan tayong lahat, you know. Thank you guys for watching this video. Sa mga gusto pong magpadala or gusto nyo gusto nyo mag-sponsor sa akin, i-message nyo lang po sa aking email. Nasa baba lang naman din po yan. So, thank you for watching this video guys. Sa aking pag-unbox na to. And, i-film ko naman po yung tatry ko mag-makeup gamit yung mga binili ko. So, after nyo this, is punta kayo doon sa next video ko. And siguro, magkasunod lang naman siguro ko i-upload. So guys, thank you for watching this video. This is Rovic again. And I will be saying, if you have it, show it, nang mamatay sila sa inggit. Bye!